Hello guys, good morning. Once again, this is Autoboy Zone. So welcome to my YouTube channel. So sa araw na to guys ay may diagnose tayong Honda Accord VTEC. So ang issue nito guys at saka symptoms nito ay rough idle, knocking noise at saka low power. So papakita ko sa inyo kung anong nagiging dahilan guys ng low power, knocking noise at saka rough idle. So tara guys, samahan nyo ako para magkaroon kayo ng kaalaman at para madagdagan yung mga ideas ninyo, kaalaman ninyo tungkol dito sa rough idle, low power, knocking noise na symptoms. So makikita ninyo dito guys kung ano ang nagiging dahilan ng symptoms na yun guys. So Honda Accord VTEC engine. So tara guys. So isa sa mga nagiging dahilan guys ay yung mga filter. So ito siya sa oil control valve, ang strainer filter nito. Yung kabila naman mayroon to sa kabila. So pangalawa naman guys, itong pressure sensor. Kung barado na to guys ay hindi na siya magbibigay ng tamang pressure or signal doon sa oil control valve. So dyan nakikita ninyo guys na grabe rin yung langis niya, oil leak. Isa rin yan guys na nagiging dahilan kung bakit nagra-rough idle knocking siya, dahil yung pressure doon sa ano niya, oil control valve ay humihina guys, tapos kinukulang ng oil doon sa camshaft niya, doon sa VTEC camshaft niya. So yan yung nagiging dahilan guys, low oil level, tapos clog na yung system niya, barado na. So hindi siya magsusupply ng tamang pressure, kinukulang siya doon sa taas ng makina, doon sa camshaft na VTEC niya, tapos at the same time dito rin sa crankshaft. So ngayon guys, tatanggalin na natin guys yung mga dapat natin alisin upang ma-access natin yung strainer filter niya doon sa oil control valve guys. So dyan guys, natanggal na natin guys yung timing case cover. I-reseal natin yan guys dahil umutulo na rin yan langis dyan sa timing case cover at saka dyan sa crankshaft seal. So umihina yung pressure niya guys dyan sa butas na yan, nakikita ninyo dyan, naglilik din yan siya guys. So mahina na yung pressure doon sa tensioner, hydraulic tensioner, pati doon sa baba na hydraulic tensioner, saka sa taas. So dyan guys, naibaba na natin yung engine oil pan, timing cover, timing case cover, saka engine oil pan. Ibaba na natin para ma-reseal natin.
ang nagiging issue talaga nito guys, root cause niya is low pressure oil. Tapos pangalawa, yung low level oil. Pangatlo ay yung low supply on system oil. So yun yung cause ng knocking noise, rough idle, at saka yung low power. So dyan guys, lilinisin na natin yan siya guys. Lahat ng mga silicone na dati ng silicone, alisin natin yan guys. I-reseal natin yung timing case cover, tapos yung engine oil pan, at saka yung valve cover. So lumulusot na kasi yung mga langis niya guys dyan, kaya nagbabawas ng langis to, magiging low level, tapos magnanacking siya. So may mga portion din kasi dyan guys na may mga butas na may singaw na o bumigay na yung o-ring. Ngayon naglo-low pressure oil na on system na siya, tapos low level agad siya. So yun yung nagiging root cause niya ng knocking, low power, at saka rough idle. Okay naman yung spark plug nito guys, kaya hindi mo pagduda na magra-rough idle siya doon sa ignition na system niya. So ang root cause nito ay lubrication system at saka yung pressure system niya, yung nagiging dahilan ng low power at saka knocking noise at saka rough idle guys. So sundan nyo lang guys yung video. Lilinisin na natin yung pangilalim niya na cover, yung engine oil pan. Kikita ninyo, inaalis na natin yung mga dating sealant. So malinis na siya. So kailangan yung mga butas na tornilyuhan, alisin din ninyo guys yung mga existing na sealant, para pagka sinalpak ninyo yung tornilyo, hindi malustred at saka hindi maputol, dahil kakalang yan siya guys sa thread. So sundan nyo lang guys yung video hanggang sa dulo, at para magkaroon kayo ng kaalaman paano ayusin at saka ano yung dapat na i-reseal natin yan. So dyan guys, naibalik na natin yung timing case cover, engine oil pan, valve cover niya sa makina. So i-check natin yan kung may mga leaks pa na lalabas dyan sa timing case cover, valve cover, engine oil pan guys. So bago yun natin guys paanda rin, so tatanggalin naman natin ngayon yung strainer doon sa OCD valve strainer niya sa kabilang side,
dahil may leak tayong nakita doon guys. So dyan guys, bubunutin na natin yung strainer dyan kasama yung assembly ng oil control valve para doon sa VTEC camshaft nya. So makikita nyo dyan guys, may strainer siya pero barado na yan siya guys. So yan yung nagiging dahilan kung bakit kinukulang ng pressure yung VTEC camshaft nya at nagkukos ng knocking noise. Tapos nagra-rough idle siya at saka low power. Makikita nyo barado na siya. Make